Ngayon lang po tayo nag-YouTube channel na live. At lagi po tayo sa Facebook page. Ngayon naman po tayo sa YouTube channel. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin sa YouTube channel ko. Ngayon lang ulit ako nag-live dito sa YouTube channel ko. Kwentuhan lang tayo ng konti. Mega shoutout po sa lahat. Mega shoutout po sa mga taga Toronto, Canada, Amerika, USA, Japan, at Gapan. Maraming salamat po. Bulacan, Cavite, mega shoutout. Pampanga, Tarlac, mega shoutout po sa lahat. Dito muna po ako nag-live at matagal na po ako hindi nakipagkwentuhan dito. Maraming salamat po sa pag nag-subscribe sa akin. Maraming salamat rin po sa lahat na nagtatanong at nagpapagamot. Analisa Kondo, hello po, good evening. Good evening po. Dolores Mendoza, mega shoutout dyan sa Japan. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share. Mega shoutout po. Mark Arenas, magandang gabi po. Magandang gabi din po sa inyo. Analing Kondoy. At kay Dolores Mendoza, mega shoutout po sa Japan, sa YouTube channel. Dito ako eh. Lalabas lang ako. Lalabas ka? Ikot daw tayo. Ninong kaya ito? Dapat nandito nila. Mega shoutout ulit po. Noli de la Cruz. Magandang gabi po. Taga Haguni, Bulacan. Mega shoutout po sa mga Haguni, Bulacan. Ricky Valenderma. Watching from San Andres Bukid, Maynila. Mega shoutout din po. Huwag niyo pong kalimutan mag-like. Sa 7 pong nanonood dyan, pindutin niyo po yung like. Kahit like lang po ibigay niyo sa akin, masaya na ako. May nag-isa na po nag-like dyan, si Lloyd Pediglo. Mega shoutout sa Lloyd. Dolores Mendoza, paggawa naman po sana ako ng agimat sa inyo. Madali lang po yung agimat. Susunod po kasi marami po nagpagawa kaya matatagalan ako magdasal. Pero wag po kayo mag-alala pag natapos po. Mag-announce rin ako pag natapos na po yung iba. 20 po yung nagpagawa eh. Matagal po kasi dasalan yun eh. Huwag kayo mag-alala. Papapasukin ko kayo doon sa asawa ko doon sa Santa Cruz. Doon po kayo pumunta. At maraming salamat po sa nag-like. Bigyan nyo naman ako ng like lang. Like lang po. Masaya na ako. Sa siyam nanonood. Watching from Laguna. Good evening po. Lahat po. Alicia Puente. Mega shoutout po. Cynthia Ocampo. Mega shoutout po. Noli de la Cruz. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood dyan. At may sasabihin ako sa inyo. Matawag po kasi kami sa Santa Cruz. Number wala pong sumasagot eh. Wala po talagang sumasagot yun. Napuno po tayo ngayon sa pag-schedule. Diba sinabi ko sa inyo, puno po tayo ng hanggang itong 15. December 2 na po tayo magsisimula. Huwag po kayo magmadali sa paggawa ng kwintas. Matagal po talaga yung dasalan. Matagal din po yung agimat nyo. Hindi po kasi ganun kabilis yun. Huwag po kayo mag-alala dito. Nababasa ko kayo mabilis. Sa Facebook page kasi ang dami ho eh. Huwag niyo pong kalimutan mag-like. Bigyan niyo naman po ako ng like lang. Like. Meron po kayo dyan makikita ng like. Yung magla-like po. 12 po. May nag-like na po isa. Salamat po sa nag-like. Kung sino man siya nag-like, salamat din po. O 10 na po yung nag-like. Maraming salamat din po. Si Bobby Digum, Ate Bobby, magandang gabi po Andy at sa pamilya mo. Magandang gabi din po sa inyo. Maraming salamat po sa nag-like. 14 na po yung nanonood. Nakipagkwento lang ako sa inyo, ha? Johnny Cano, magandang gabi po, taga Cavite. Maraming salamat po, Jane. Taga Cavite, Abrali. Gusto niyo magpalang gabi po Andy. Sa iyong pamilya at sa lahat po ng nanonood. Magandang gabi din po. Huwag niyo po kalimutan mag-like. Salamat lang po sa like nyo.
Maraming salamat po sa lahat ng nag-like. Ako may kukwento ako sa inyo. May pumunta po rito kanina habang ako yung naggagamot kanina. Hindi po ako nag-live kahit isang beses doon sa ginamot ko sa Facebook page ko. Kinuha ko lang po siya sa YouTube at i-upload ko na lang po siya. Lagi po ako nakalike sa inyo maging sa FB page. Maraming salamat po ate Bobby. Maraming salamat po. Alam niyo po ba, meron ditong pumunta. Yan ang sinasabi ko sa inyo paulit-ulit Pag sinabi tuloy ng kapwa ko manggagamot na kulam ka, tinawas ka, lumabas sa tawas, ewan ko ba kung totoo ba. Sana nga totoo. May palaka ka sa loob ng katawan mo. Naku, stress na po yung lalabas sa inyo. Yan ang sinasabi ko minsan sa pasyente. Kung ang kalaban nyo ay nagdarasal sa kadiliman, dagdagan nyo po yung pagdarasal natin sa Panginoon Kristo. Huwag nyo pong kalimutan manalangin sa Diyos. Kung matagal na pala siya nagpapagamot sa manggagamot, iba-iba, bakit hindi pa siya gumagaling? Kung bakit lumalaki ang tiyan niya. Sabi ko, sa December, tingnan natin. Yung talaga may palakas sa loob ng tiyan nyo. Doon sa tatay nyo. Pero pakiramdam ko, walang palaka yun. Kasi kung may palaka yun, wala na. Buto ka lang sa'yo na yun. Pero sana nga, kung talagang kinukulam siya tingnan natin. Pero na-stress lalo tuloy hindi kumain yung matanda, lalo tuloy ng hina. Sabi ko may healing water po tayo. Try nyo muna po. At ito, painumin yung tubig. Kung baka lumiit. At manalangin po siya na manalangin. Lalo daw na-stress yung matanda. Maraming salamat po sa lahat ng subscribe sa YouTube channel ko. Maraming salamat din po sa lahat ng nag-donation po sa altar. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nakikipagkwentuhan lang ako sa inyo. Hindi na po ako nag-live sa Facebook page ko ngayon. Dito na lang po ako nakipagkwentuhan kasi matagal na po ako hindi nakikipagkwentuhan sa mga subscriber ko Yung mga datihan pa ho. Maraming salamat po. Ito lang ulitin ko sa inyo. Lagi po kayo magdasal sa Diyos. Hayaan nyo po yung nangungulam at alisin nyo na po yung galit sa puso at isipan nyo. Huwag nyo na po pag-intindi nyo, mga galit-galit at hindi naman po tayo dyan mananalo. Magwawagi pa rin ho sa inyo si Satanas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mundo, yan. Magandang gabi po Andy. God bless po. Magandang gabi din po sa inyo. Sa lahat po ng nanonood dito. Maraming salamat din po sa pag-like. Hindi ko alam po anong umpisa natin kwento Basta yun lang po sinabi ko. Na meron po kanina na po Andy, ngayon lang naman kayong nag-live sa YT nyo. Ngayon lang ako nag-live at ngayon lang ako nakipagkwentuhan sa inyo. Namimiss ko lang mag-live dito sa YT ko na kwentuhan na hindi naggagamot o nagla-live sa gamot ng YouTube channel ko. Dati ko na kasi ito ginagawa kaya nakakamiss din po mag-live na nakikipagkwentuhan lang. Tungkol, masaya lang ako kasi maraming salamat sa Panginoong Kristo dahil lagi niya akong ginagabayan sa paggagamot. At sa lahat po ng mga na masama o anumang masamang iniisip sa akin, kayo na po ang bahala, Panginoong Kristo. Mapagpalang gabi po sa iyo po Andy. God bless to all. Jonathan Espino, mega shoutout sa inyo. Maraming salamat po sa lahat. Ngayon di tayo magiling water nakikipagkwentuhan lang ako sa inyo at nasabi ko lang naman sa inyo yung kanina nagpa-schedule December, tatay niya na-stress, may palaka sa loob daw ng tiyan, sabi daw na magtatawas. Tinanong ko lang naman kung pinunta nyo ba talaga ito sa manggagamot ng personal o tinawas lang daw. Kahit naman kayo, pwede naman kayo magtawas. Sabihin nyo sa tawas na kinukulam siya kahit di naman totoo. Dapat pinapacheck nyo totoo laga maigi sa loob ng manggagamot. Yung tawas, hindi naman po lahat doon nakikita. Kaya kawawa naman yung matanda. Lalo tuloy hindi nakatulog.
Kaso may schedule tayo, hindi naman natin pwede lahat pasingit. Kaya sabi ko sa December, may healing water tayo, tingnan nyo muna. Baka sakaling lumiit po yung tiyan nila. Yun lang po. At maraming salamat po sa inyong lahat ha. Wala akong masabi kundi ako lang papasalamat. At nabalitaan ko na naman na maraming salamat sa Poong Nazareno na lumalakas o binibigyan ulit ako ng kapangyarihan ng Panginoong Kristo sa ngalan ng Ama sa Langit. Masaya lang ako dahil kahit sa panaginip nagpaparamdam pa rin ang aking Ama. Wala akong masabi sa Panginoong Kristo, kaya lagi ko sinasabi sa inyo, lagi po kayo magpasalamat sa Diyos. Kaya ito lang, nakikipagkwento lang ako sa inyo. Sige, magtanong kayo. Yung kaya ko lang sagutin. Dati ko naman to ginagawa sa YouTube channel ko. Wag po kayo mahiya mag-message dyan. Wag nyo lang susunod-sunurin ha. Hindi to katulad po ng Facebook page. Neil Alamanin. Mapagpalang gabi po, Apo Andy. God bless po. Mapagpalang gabi din. Mapagpalang gabi din sa inyo. Maraming salamat po sa pag-like. Apo Andy, okay lang ba ako mag-ML kahit nag-aaral ako ng mag-Coronado, lihim ng Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, Apo? Pwede naman po, libangan lang naman nyo po yun. Hindi naman po yun pinagbabawalan ng Diyos. Wag lang po kayo, nag-aaral po kayo ng dasal, wag lang po kayo mapupunta sa mga beer house, sa patay sinti. Lalo kung may asawa na kayo. Okay lang po yun, walang problema yun, Jonathan. Hindi naman po pinagbabawal yun. At kung talagang hilig nyo mag-email, wala, pwede po yun. Sir, ask ko lang po, eksaktong address mo. PM lang po ako sa akin, sir. Renante. Puno po tayo ng mag-schedule ngayon itong November. December 2 na po kayo tumawag sa asawa ko. Sa dami po talagang pasyente. At alam niyo naman pong ginagawa po yung altar. At binububungan po ito. Sobra pong ingay po talaga ng grinder. Kanina po, puro sila nagputol ng putol. Putol sila ng putol. Sa halos hindi po ako nag-video kanina sa paggagamot. Mas malakas pa yung ingay ng grinder kaysa sa ginagamot ko. Salamat po, Andy. Salamat din. Tumawag na lang po kayo sa 0939 tawag po kayo sa 0939 0939-456-9627. Diyan po kayo tumawag. Maraming salamat po talaga. Sige, magtanong po kayo. Meron kayong tinatanong tungkol po sa spiritual. Baka sakali pong masagot ko. Wala lang ako masabi, kaya lang ako nag-live dito dahil nagpapasalamat po ako. Maraming salamat po sa like. Nagpapalipas oras lang po ako ngayon. Nasa 40 minutes na po tayo ngayon. Para po sa lahat. Basta yung nagpapagamot po, pansamantalang sinasabi ko to kahit sa Facebook page. God bless po. Sir, salamat po. Salamat din po. Kasi paulit-ulit ko to sinasabi. Kung kayo ay nagpapasingit, sinabi ko na to kanina sa Facebook page ko. Huwag nyo naman pong gamitin yung mga soul na ginagawa nyo kasi hindi rin po nubra. Kasi ang Diyos naman po nagagamot sa inyo. Yun lang po masasabi ko. Maraming salamat po at wala po tayong kung talagang gusto nyo lang magbigay bukal sa puso nyo, kung ano man pagkain ibibigay nyo, tatanggapin ko to. Pero kung gagawin nyo lang po talaga prangkahan tayo na magbibigay kayo, tapos gagawa lang kayo ng paraan, nadidetect po to ng Panginoong Kristo. Hindi po siya nagbibigay ng kapangyarihan. Kaya wala pong sama kung talagang dito magbigay ng Diyos.
Tanong ko lang po, kung para saan po yung gumamela. Yung gumamela po, ano po ba yung gumamela? Yung ginagawa ng mga bata ng lobo? Wala pong ano yung gumamela. Wala po yung, hindi ko pa narinig yung kitandang ermitanyo. Yung gumamela, ginagamit lang po yun sa mga ginagawang pambula ng mga bata. Pero ewan ko po sa ibang manggagamot. Ngayon ko lang po siya narinig. Wala po siya sa talaan ko. Yung gumamela. Para saan daw po yun? Dapat tanong niyo muna kung yung gumamela para saan po yun. RJ. Ito pala. Dahil nandito naman tayo sa YouTube channel ko. Dito. Ako papasok. Ayaw nyo makipagtanong sa akin eh. Meron po pala kanina pumunta rin. Yung kanina may palaka. Yung isa naman pala naalala ko na. Gagamit po ng isang medium. Ang isang manggagamot. Hindi po pwede niya gamitin ni medium ang kanyang anak, kamag-anak, kasamahan. Pwede niya pong gamitin ni medium yung taong kasama na nagpapagamot. Nanay niya, tatay niya, o iba po nagpapagamot. Hindi pa pwede ho yung medium. Nagagamit sila ng ibang tao. Kasi, pwede niya naman po sabihin na sinasaniban yung pasyente. Kasi kung gagamit ka ng medium, magandang gabi po De La Cruz, William De La Cruz. Katulad po kayo, stress kayo, katulad po ng pasyente ko kanina, yung tatay niya. Kung gagamit ako ng medium, kahit sino rito, asawa ko, anak ko, sasabihin ko, mag-acting ka ha. Pag sinabing kong hindi ko pa tinatawag ang pangalan mo, huwag kang didilat ha. Pag sinabi kong sino ka, sabihin mo lang, dalawa lang. Pag nagbukas sa bibig ko na duwende ka, no? Magboses duwende ka. Pag sinabi kong maligno ka, no? Magboses maligno ka. Tapos kayo naman naniniwala agad. Kasamahan niya po yun eh. Hindi naman po pwede paniwalaan yung ganun. Okay lang kung yung asawa ng pasyente, nanay ng pasyente, nag-iba po ang boses. Kayo na lang po magsusga o magsabi nito. Kahit sino naman tao, gagamitin ko kayo medyo mga aking asawa. Pag sinabi kong bumukas sa bibig ko na aswang ka, magaganong-ganon pa. Magaganong-ganon po pa. Pag sinabi kong duwende ka, no? Ba't mo siya sinasaktan? Ako'y duwende. Ganyan-ganyan. O di nauto po kayo. Tanong ko lang po kung ano po yung bumubulong palagi sa akin tinatawag ang palagi ang pangalan ko. Ram. Depende po yun. Kung meron kayong sakit sa psychology sa utak, dala po ng devil to. Depende rin po to sa paglalaro ng cellphone o babad sa cellphone. Depende rin po to sa kaliwete nating nitong pangit nito. Ito, nakikita nyo po itong nasa ito. Yan. Yan po minsan ang bumubulong sa atin. Dahil bakit siya nakakabulong sa'yo? Dahil itong guardian angel natin sa kanan ay hindi na po to tayo nagdarasal sa Diyos o napupuspusan ng espiritu natin. Hindi ko sinabi hindi nagdarasal, nakukulangan tayo sa panalangin ng ating katawan. Depende po yung tanong nyo. Depende po yun. Sinagot ko lang po yung tanong nyo kasi ang tanong nyo lang dito, tanong ko lang po kung ano po ba yung bumubulong palagi sa akin, tinatawag ang pangalan ko. Depende nga po yun. Depende. Kasi hindi po lahat ng bagay ay tumatawag sa pangalan nyo ay galing ito sa guardian angel mo. Depende po. Depende po yun. Kasi mahirap naman sabihin ko na tumatawag sa'yo ang guardian angel mo sa panaginip. Para sa akin, lagi kang tumawag sa Diyos. At kung ano man bumubulong sa'yo, sabihin mo kung siya ang Panginoon. Diba nasabi ko na po pala ito lagi sa YouTube ko dati. Pag tinawag ka, tinasagutin mo siya, ikaw ba ang Diyos? Ikaw ba yung Ama namin? Ganun po. Tanong niyo po siya kung bakit mo ako tinatawag. Yung po ang pinakamagandang tanong niyo sa kanya.
Kasi pag minsan po yung iba, dala po ng emosyonal. Dala po. Hindi po lahat ng tao ngayon sinasaniban. Dala po ng matinding problema. At hindi po makakatulog. Stress, hindi matanggap ang lahat ng nangyayari sa kanya. Kasi pag sinabi niyo po, sana po matapos na ang pandemic sa buong mundo, po hindi. Matatapos po ang pandemic, antay lang kayo ng 2014 hanggang 2015. 3 years hanggang 5 years. Depende rin po yun sa presidente. Magandang gabi po, Ryan. Magandang gabi din po. Mega shoutout po. Mega shoutout pala dyan kay Jason sa Amerika pala. Nakalimutan ko pala mag-shoutout sa'yo. At ganun din kay kay Christian. Mega shoutout po. Apo Andy, ginawa ko po din po pala yung crafting tulad na ginagawa ninyo po. Inayos ko po ugat hangin at yung katawan ng pasyente ko po. At sinabi niya daw sa akin kanina sa panonood po. Sinasabi ko din po sa kanila na manood po sila sa iyo, Apo Andy. Maraming salamat sa iyo, Abram. Maraming salamat sa Eli. Maraming salamat. Huwag ka magkalinlangan. Nag-delete ng message si Lopez. Ulitin niya yan. Altea. Jane Lopez. At wala po ako talaga makakwento sa inyo eh. Nag-iisip ako ng sasabihin ko. Yun lang ang sinabi ko kanina. Yung may palaka. At saka yung ginamit po siya ng medium. Sinabi po na manggagamot. Engkanto ka. Engkanto ako. Sinong ginamit yung medium? Yung kasama niya po. Hindi ba siya gumamit ng medium na asawa mo, kapatid mo, kaibigan mo? Hindi po. Siya po kasi malakas daw eh. Ano nangyayari doon sa pasyente? Anong ginamit doon sa medium? Nagboboses bata po siya, tapos nagboboses malaki po. Hindi mo ba narintindihan yung sinabi niya kung maligno ka, kaya nagboses maligno siya? Depression na po kasi sa dami ko ng sakit na hindi maintindihan. Minsan, bagay, hindi rin natin masasabi kasi minsan po talaga, ano man pong masasabi, dapat maging mabusisi po kayo. Lagi po kayo magdasal sa Diyos. Tsaka yung mga ganun po, hindi ko rin po masasabing kakayahan nila at kapangyarihan nila kung saan po ito nagmumula. Kasi mahirap na pong maging pangunahan sila. Katulad po yung mga agimat po na binibili ninyo. Matataas po. Good evening po, Andy. Delpin. Magandang gabi din po sa inyo. Gina Delpin po. Mega shoutout po sa inyo. Sa YouTube channel, hindi po ako makapag-shoutout eh. Sobrang bilis. Sa Facebook page ko, hindi po ako makapag-shoutout. Sobrang bilis po agad. Ang dami po nagko-comment. Dito, nakakapagsalita ako ng maayos. Maraming salamat po sa mga tumulong sa pag-ano ng altar, ha? At maraming salamat po sa mga nag-donation nito. Maraming salamat po. Kahit nakakapagod. Bukas, marami akong pasyente, malalayo. Baka bukas mag-live ako kasi nagputol na po sila. Nakapag-live ako bukas. Yung bata pala, Apo Andy, pasyente ninyo po, kamakailan lang po nagkakakita ng engkanto, dala ng sobrang pagsasalpon siguro po dahil sa radiation po. Radiation yun. May sakit yun eh. Kasi marami na akong ginamot na ganyan. Narinig ko yun. Aneurysm. Aneurysm yung radiation. Gamot lang yung pagpahingayin yung mata at pag-isip. Ilibang yung mga isipan niya.
Nakakita daw siya ng engkanto. Kasi sinabi ng mga manggagamot, engkanto daw. Tapos sinabi, kinukulam yung nanay. Ay, nako. Ganun din yung pasyente kong batang babaeng 9 years old, tsaka yung 10 years old na lalaki. Nakakita daw siya at papatayin daw siya. Dahil maghapon sa cellphone. Ngayon, batang yung magaling na. Pinapunta ko siya sa ospital. At yun lang nilagay ng pedya. Tapos na. At taga dito lang yun. Yung ginamot ko. Sa cellphone po. Radiation po yun sa utak niya. Nakakita daw siya, nakapasok yung engkanto ng ganong kabilis. Saan banda yung engkanto? Doon daw sa puwan ng nanay niya. Yung nanay niya magkakasakit na matagal. Pagdating ng panahon, magkakasakit yung nanay niya. Sa nervyos at saka sa attack ng puso niya. Doon siya ikamamatay niya. Madali lang gamutin yung batang yun. Hindi naman po nila pwedeng bawas agad pahintuin sa cellphone. Bawas-bawasan lang po yung oras niya. Pag ganun po talaga minsan, na-spoil yung mga bata ngayon. Yan dahil po yan sa hindi natin masisisi dahil yung nagkaroon po tayong modem. Kailan po ng cellphone ng mga bata, doon po natuto yung mga bata mag-cellphone ng cellphone hanggang napapabayaan na po ng nanay. Yun lang po yun. At pero awa naman ng Diyos, nakinig naman sila. Kasi kung di sila makikinig, pupunta na sila. At napakalaki na po ng ginagastos nila. Ang laki na po nagagastos nila. Sa albularyo. Naalala niyo po yung uli kong pasyente yung Biyernes din. Marisol Quinto. Yes, apo, nakipagkontahan sa amin. Yes, si Apo, nakipagkontahan sa amin. Hindi ko po maintindihan yung sinabi niyo. Yes, si Apo, nakipagkwentuhan sa amin. Kwentuhan po yun. Hehehehe. Sorry. Naintindihan ko na. Nakipagkwentuhan sa amin. Nakipagkwentuhan lang po ako sa inyo, ha? Yung mga tanong nyo po sa mga dito ko naman po yung ginagawa dati sa YouTube channel. Ginagawa ko po yan. Nakikipagkwento na ko minsan ng 1 oras, kalahati. Nagpapalibang oras lang po ako. Maricel Quinto. Maricel, mega shoutout sa'yo at sa buong pamilya mo. God bless. Kaya mapapayo ko lang sa inyo, lagi po kayo magdasal. Huwag po kayo maniniwala na gagamit po yung medium ng ibang pasyente. Lalo po yung iba. DJ Vlog. Ay, kamusta na po? Matagal tayo hindi nagkita. DJ TV Vlogs. Yan lang ulit ako nag-live. Kamusta na kayo dyan? DJ, kamusta na? Okay lang ako. Yes, maraming salamat po kung nakakita nyo na nag-live ako. Maraming salamat po, Marcel. Matagal na po kasi ako hindi nakipagkwentuhan dito. At baka susunod na katapusan wala ako rito. Inimbita ako na matagal na ito Yung hindi pa ako nagla-live. May papasyalan na akong lugar. Pero doon yun ako makikita magla-live. Hindi ko po sasabihin kung saan ako pupunta. Pero nandito lang po yun. Dumating na po yung matagal na po yun, hindi pa ako nag-live, kilala ko na po sila. Imbita po ako doon para mag-insenso sa lugar nila. Medyo malayo-layo nga lang po yun, mga 4 na oras ang biyahe simula rito sa Pampanga. Nakita ko na po pagda-live niyo. May batang nag-agaw ng phone para manood lang ng cartoons. Nakita ko po ang live. May batang Yun lang po yun. Maraming salamat po sa inyo, ha? Maraming salamat po talaga. Wala talaga ako masabi. Nakipagkwenta lang talaga ako sa inyo.
Sa Facebook page kasi, puro ang tanong kung kailan magpapagamot. Wala namang problema yung paggagamot. Apo, tanong ko lang po, pag gas-gas na po ba yung nick-up po natin, hindi na po ba magagamot yun? Apo, salamat. Yung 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 dito sa leg natin, yung ba yung sinasabi mo, yung nick natin dito, yung parang may gas-gas rashes ba? Kung yung bang ang sagot mo, mag-like ka lang o mo ka, sasagutin ko sa iyo. Meron pa naman siyang gamot kahit katiting, pero hindi ko masasabi kung talaga matindi na. Russell Montereso. Sana po. Ngayon din naman napuputol lang ang pagkukwentuhan natin kay Apo Andeli dahil may wifi na po dati kasi napuputol kapag naubusan ng load kaya salamat sa nag-sponsor ng wifi ko, Apo Andeli. Salamat po, Ate Bobby. Dati pag nagla-live ako dito lagi ako naubusan ng load, napuputol, pero salamat pa rin po sa nagbigay ng taga-Amerika, si Jason Africano, nagpakabit ng wifi. Siyempre ako na nagbabayad ng tuloy-tuloy dahil po yun. Erlinda Lata, mega mega shoutout po. Ang tanong ni Lee, kung yung nick ba yung sinasabi mo, nick cap dito, pag yung ba meron naman siyang gamot pero minsan hindi na po makuha, talagang kailangan po ng pero kung yung sasagot mo, like mo na lang ako kung oo o hindi, para masabi ko. Sana po. Russell, Erlinda, good evening po, Apo Andy. Good evening po sa inyo, Maricel. Happy to see you, Apo. Thanks, Father God, sa paggamit kay Apo kasi ang daming tao nang natulungan. Salamat din po, pero salamat una sa Panginoong Kristo sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno. Masaya ako dahil dinadagdagan ng Diyos Ama sa langit ang aking lakas para maggamot sa mga taong nangangailangan. Maraming salamat din po. Siyempre maraming salamat din po sa nagdasal. Natutuwa lang ako dahil meron pong nagpagamot at nagsasabit, naririnig ko, Nika po sa may tuhod po natin. Hindi na masyado magagamot yun. Pag yung nikap sa tuhod natin. Tuhod nga pala. Naalala ko na. Pwede siya sa mga, pag may mga cup na siya, hindi na siya ganong nagagamot eh. Pero pwede siya sa mga halamang gamot. Pwede mo siyang isub o hindi. Minsan kasi hindi. Minsan sinasabi ko rin yung pwedeng hindi, pwedeng ho. Minsan nagbibigay din ng Diyos si Mela eh. Ganun lang eh. Pag hindi mo talaga makaya eh, sabi mo lang ang totoo. At least, mahirap yung umaasa. Ilan taon na po ba kayo nagagamot? Sir? 10 years na. 10 taon na ako nagagamot. Sana po mahal na Apo, makontak po si Ma'am Sinda. Makakontak niyo po si Apo Sinda, susunod po. Ngayon po may kausap po siya. Nagpapa-schedule. Pag nabook po ako pag nag-open na po ako ng book, walang problema po, Marcel, kung magpapabook po kayo sa wala naman pong problema yon. Pero masaya ako dahil nakakabasa ko ng message na kahapon may nabalita na kung may pasyente rin akong pumunta. Tumaba daw siya, simulat nagiling water ako ng panood niya. Doon ako mahanga sa taon na yon. Kaya hindi ko siya inangan dahil ang inangan ko yung binigay na biyaya sa kanya ng Diyos. Wala man siyang wifi, cellphone siya, naglo-load lang siya, inabangan niya. Parang katulad ng dati kong ginagawa. Na gumaling siya, tumaba na daw siya, lumakas na. Tinanggal niya yung pag-iisip na masama. Kung ano daw sinasabi ng aking bibig, ay ginawa niya. Yun, nangyari.
gumaang na daw ang pakiramdam niya at gumaling na siya. At hindi man daw siya makapunta rito dahil napakalayo niya at napakalayo ng probinsya niya, pinagtiyagaan yung healing water at panalangin at natuto daw siya magdasal. At bigyan na lang daw siya tumaba. Pero totoo po yun dahil hindi ko naman po siya kilala. At tiningin ko yung mukha niya doon sa Facebook niya, sa personal account niya. May edad na po siya. Pero nakakahanga po talagang ginawa niya. Kay Apo Sinda. Sinda. Sir, okay lang po ba na hanggang 2 years celebrating science po ang powder sa impunation? Yun po. O pwede naman po yun. Wala namang problema. Kung talagang yun ang gusto nyo. Kuya Anel, ano po kayang ibig sabihin ng mga panaginip ko na idiligtas ko daw ang mga tao sa mga baha? Palagi ako na naginip ng nagliligtas ng tao. DJ TV. Kasi yung vlogs mo kasi DJ, di ba? Pag sinabing DJ tsaka TV ka, ano ka ba talaga? Announcer? O, pag sinabi kasi sa vlog dito sa YouTube channel, yung mga DJ TV, yung mga nagra-rapper kayo, o hindi pa kita nakikita, tingnan ko mga mamaya. Yung vlogs mo, kung ano ba yung vlogs mo sa DJ TV. Kung yan ang panaginip mo, baka mag-announcer ka ng mga kung anong panaginip mo, kung anong sinasabi ng Panginoon Kristo, depende rin po yun. Oh, kung may dahilan, pinapalapit ka ng Diyos sa kanyang puso at lagi ka daw tumawag sa kanya at tanong mo sa kanya kung ano mo dapat gawin. Lalo na kung dumadami na pong nagpapatulong, kaya po lalo na ako nanonood na kung pinapalabas na sa Rated K. Maraming salamat po, Ate Bobby. Halloween, bro. Serious po ba ako? Kasi po nag-science ko ang isang bagay na gagalaw. Gumagalaw po talaga. Kilabot TV. Ulitin ko yung tanong nyo. Pishin po ba ako? Kasi po nag-sense ko po ay isang bagay na gagalaw. Gumagalaw po ba talaga? Depende po yon. Halloween. Kilabot TV. Depende po yung sense nyo, mental telepathy nyo ng isipan nyo kung kaya nyo pong paggalawin. May lahat naman po kasi tao na may kapangyarihan. Depende po to sa kanyang abilidad at kakayahan. Kung nagagawa nyo po yun, di gifted sa inyo na Panginoon Kristo yun. Apo, ilang taon ka na nag-umpisa na gamot? Hanggang gabi po ba? Ilang taon ka nag-umpisa? Ilang taon po ako nag-umpisa maggamot? Kung akong tatanungin nyo, kung ilang umpisa na po ako nagagamot, depende. Matagal na po basta ako nagagamot. Ang tama po ba yung ugat sa likod ng tainga ay po natin ay naipitan daw po, hirap niya igalaw yung ulo niya. Tumigil ng left and right. Parang robot po daw po. Huwag mong gagalawin yun. Hindi. Pag hindi ka pa sanay, hindi mo pwedeng galawin yung parang robot na siya, yung left and right na ugat niya sa tenga. Iba yung ugat sa tenga, iba din yung ugat sa sentido sa ilalim ng tenga. At iba yung crack sa leg niya, yung suksukan ng ulo natin. Delikado yon. Dati natatakot akong gawin yun eh. Hanggang wala pa sa'yo nagtuturo at hindi ka pa nababaspasan ng Panginoon Kristo, huwag mong gagalawin yun. Pag yun ay pumalya ng konti, baka maging ganun na lang siya. Hindi na siya maging ganun. O tumigas siya lalo. Kailangan talaga marunong gumagawa niyan. Mga sensitibo yan kasi pwede siya mag-shutdown. Pwedeng lumabas na kanyang dila. Kung ako sa'yo, hindi naman masama na, para lang sa akin ha, hindi naman masama na tapalan lang ng galumbang o tuba-tuba. Tuba-tuba. Para hindi siya maepekto at malamigan, mainitan yung ugat niya para gumalaw. Kasi pag ganyan, dati, yung baguhan pa lang ako, nagsisimula ako, hindi ko yung ginagalaw eh. Sinabihan na rin ako ni Tandang Ermitanyo, baka lumabas ang kanyang tila o mag-shutdown ang kanyang mga mata, malabo. Para sa'yo, wag mo munang pakalaman yung mga ganyan.
iwas disgrasya din. Payo ko lang sa'yo, ha. Apo, pangalan lang po account ko eh. Pangalan lang po yung account ko yan. Kuya din. Pangalan nyo lang po yung account nyo, DJ TV Vlog. Kala ko nagba-vlogs kayo ng mga ano eh. Natungkol eh. Apo, nanonood po ako kay yung Rated Cake. Ang pogi nyo doon ako. Nakita nyo po doon ang Panginoon Kristo. O yung mga angel ko. Alam niyo po ba, minsan nagsasabi sa akin yung mga kilala ko po matatagal. Para daw na akong tumanda ang aking mukha. Bagay totoo yun. Para naman po minsan nagiging bata ang aking mukha. Ang pogi po ang Panginoon Kristo, Marcel. Siya po yung pinakapogi sa puso ko at pinakapogi sa puso nating lahat. Hindi po ako yung nakikita nyo, kundi ang aking Ama o ang mga anghel ng Panginoon Kristo. Salamat po sa pagsabi nyo, pero hindi po ako dapat purihin nyo kung hindi ang aking Ama. Yun ang po mapapayo ko sa inyo. Maraming salamat po. Pogi din po yung asawa niyo. Pogi din po yung mga anak niyo. Maraming salamat din po, Apo Andy, sa healing water ninyo. Lagi ako nag-abang. Salamat sa Panginoong Kristo. Sana po makarating kami dyan from Batangas. Wala naman po problema, Delphine. Basta't magpalista na po kayo itong December 2. Good PM po, Apo Andy. God bless po sa regards po sa followers all. Tony Mar, mega shoutout po sa inyo. Lito Baptista, bakit po kaya, Apo Andy, palaging masakit ang ulo ko? Pag ako'y nagising sa umaga, parang nangamba sa aking payuhan. Sana kung aming gabi, mahirap pong makatulog eh. Para malaman nyo po kung ano pong bakit masama o ano man sumasakit ang ulo nyo, subukan nyo muna po kasi na mag-steam kayo. O magbagay kayo na gawin nyo muna ito. Mag-exercise, magpagalaw-galaw nyo po yung katawan nyo. Baka po wala pong balancer yung hangin nyo sa katawan kung minsan po nagkakaganyan talaga. Maswerte nga kayo, may taga-balancer ng mga katawan nyo eh. Ako nga wala nagbabalance ng katawan ko eh. Wala pang makagalaw ng ganung ginagawa ko sa inyo eh. Mahal na apo. Andel, taga saan ng Carlos City, Pangasinan po ako. Russell Monterse. Hindi po ako ang mahal na apo. Ako ay alipin lang ng Panginoon Kristo. Ang mahal na pong Nazareno ay nilalagyan niya lang po ng kamay ko ng bisa. Siya pa rin po naggagamot sa inyo. Ang aking mata ay nagiging mata ko. Mata niya nagiging mata ko. Ang aking bibigay nilalangisan niya lang po. Mas dakila ang aking Ama na kapangyarihan at siya po yung dapat niyong sambahin o tanggawin niyo po. Itawag niyo na lang po sa akin po yung Andy na lang kaya ka Andy. Pwede na lang po ako tawagin na Andy L. Dito kasi sa Pampanga, mga manggagamot ay karamihan po lahat talaga apo ang tawag nila. Maraming salamat po sa inyo. Manalig lang kayo sa aking Ama. Hindi nararapat at dapat nararapat ang sambahin ng ating Ama. Magdasal ka na lang palagi sa pagtulog mo para hindi ka na gambalahin ng kalaban mo. Tama, lagi tayo magdasal. 6 years na daw po yun, Apo eh. Katulad yan, 6 na taon na pala yung ginagawa, 6 na taon na po yung sakit niya. Kaya mapapayag siya, huwag mong gagawin yun. Bagas proset na yun. Baka maghiwala yun, pag ginanon mo at hindi siya bumalik, baka puntahan ka, baka sabihin, mas delikado at bukas hindi na makahinga yung tao. O hindi na siya magising. Yes po. Maraming salamat sa iyo, Marcel. Salamat din. Yun pala sinabi ko po, tapalan na lang po ng tuba. Mas maganda pa. Tapalan mo na lang ng tuba para kahit papaano lumambot siya. Magtapal na lang siya ng tuba pero hindi pwede araw-araw sa isang linggo, 2 beses hanggang 3 lang. Para makasigurado siya at lumambot ito. Huwag mong gagalawin nyo kasi delikado siya. Para sa akin lang ha. Hindi siya ganun basta ginagalaw. Diba nakikita mo naman sa Facebook page ko.
Dapat lang daw ang gumagawa nyo yung mga doktor. Dati tinatapalan ko siya ng tuba-tuba. Kasi may hirap. Bigla siyang mag-lock o magbukas. Mas delikado. Baka maano siya. Marami kasing dahilan sa pagganon eh. Mahirap kasi biglang pinapakalaman. Depende yun sa bigat ng mga kamay. Ano kaya ang gamot sa Becky? Simple lang. Yung gamot sa Becky ay simple lang. Pumunta po kayo yung parang magpunta po kayo sa butika o sa bilan ng mga halamang gamot. Sabihin niyo po, pakabili nga ako ng gamot sa Becky. Tapos ipahinga niyo lang po. Yung pinapahid lang po yun dito sa gilid. Pusa po siyang minto. Meron pong gamot tagay. Sinaunang mga maggagamot na pa yun, DJ TV vlog. O mag-steam ka ng mga halamang gamot. Simple lang yung gamot sa Becky. Natural lang po magkaroon ng Becky lahat ng mga tao. Apo ilang oras po biyahe Makati to Pampanga. Diyan po sa lugar nyo. To Makati to Pampanga, simula Balintawak hanggang Pampanga ay 2.5 oras. Simula sa inyo Makati hanggang ano matag nito, teka lang. Makati hanggang sa may Pasay. Makati to Pasay. Tapos diretso ka ng Pasay to Makati to Pasay, diretso ka ng north. Meron kasi daanan dito. Pwede ka magano. Siguro kalkulado ko simula sa Makati hanggang Balintawak sa iyo ay kalkulado ko lang mga 1 oras at 2.5 oras to Balintawak to Pampanga. 3.5 oras ang biyahe simula sa inyo. Okay na yun. Kasama na yung mga ligaw-ligaw at stoplight na hindi nyo pa alam. Yun lang po. Pag gusto ko po sana magpunta dyan pero marami pang requirements na gagawin pag malayo Mindanao ako nakatira. Pero sa next year, pwede na yata. Walang problema pa yun, Tony Mar. Pero meron po akong galing sa inyo taga Mindanao. Nag-swab test lang po sila. Tapos nag-swab test din po sila, back import. Nakauwi na po sila. Ginamot po siya ng Panginoon Kristo. Maraming salamat po. Marcel. Ano ba po ipapagamot yung Marcel? Bakit gusto niyo po pumunta rito sa Pampanga? Ano po ba sakit nyo? Jobos, yung pala. DJ TV Vlogs, ang sakit ng Becky, Jobos lang yun. Yung anak ko po, na bunso. Ano po ba yung anak nyo sakit na bunso? Sabihin nyo na po lahat para isang type nyo lang. Salamat po sa nag-like na 24 ha. Kahit na sa 20 lang tayo rito, okay na po yan. Opo. Salamat po sa payo mo. Maraming salamat sa LD. Pagpatuloy mo lang yung paggagamot. At ito lang mapapayo ko ulit sasabihin ko sa inyo ha. Paggagamit po ng nag-message na po ako kay Ma'am Sinda, di po nila at nababasa Ma'am Sinda Russell. Wag po kayo mag-alala. Pag message lang po at tumatawag kayo, makikita niya rin po yun. Ngayon busy pa ako kasi ang asawa ko ngayon Maingay po talaga maggawa ng bubong. Sobra po talagang ingay. Kaya nga kanina nagamot po ako, hindi po ako nag-video kahit isa At ako po, Frozen at bunso ko po Frozen. Pag nagpalista na po kayo. Ito lang mapapayo ko sa inyo, lagi kayo magtiwala sa Diyos. Pangalawa, paggagamit po yung medium yung manggagamot, wag po kayong papayag na ang gagamitin niyang medium, ang asawa o anak niya, kaibigan niya, o sino bang kasama niya.
Kasi pag bumukas sa bibig niya, isa kang demonyo, sasabihin niya, demonyo ko. Pag sinabi niya, duwende ka, no? Duwende ako. Pag sinabi niya naman na, sinasaniban ako, sinasaniban ka pala eh. Bakit mo siya sinaktan? Eh mag-isip ka, nainggit ako sa kanya. O nainggit ka pala eh. Susunod-sunod niya na yan. Minsan magkasabwat po yun. O minsan di sila magkasabwat. Talagang wala siyang sanib. At mahirap po maging medium ha. Pag hindi po to marunong lang siya magtawag at magpasok at hindi po siya marunong magkalas at magtanggal nito, yung mini-medium niya po ay mababaliw at masisiraan ng ulo at mamamatay. At kung sino-sino pong papasok sa loob ng katawan niya, hindi niyo pa kasi nasusubukan at hindi niyo pa ho nangyayari sa inyo yun eh. Huwag niyo pong mangyayari sana yun minsan. Hindi po ganoon last ang medium. At kailan nililinis po yung medium at sinasarado ito. Para po itong kaldero. Pag may medium ka tapos kaldero, eh pag hindi mo sinarado yung kaldero, may kanin, sigurado. Kung hindi siya lalanggamin, iipisin. Parang ganun po siya kung sino-sino mga insekto o mga anumang mas bad spirit na pupunta. Gusto ko po sanang meet po ikaw eh, at your family po ako. Ba't gusto niyo po ako makita? Nakikita niyo na ako eh. Ayan o. Hindi ko naman kayo nakikita. Pero ang nakalagay po sa picture nyo, ang mahal na ina pa ng saklolo. Ba't gusto niyo makita yung pagmumukha ni Apo Andy? Marami nagsasabi naman na may kling-kling ako at may saltik ako sa ulo at marami nagsasabi na bugok ako. Dati po akong kakaunti po lang kami sa subscriber nyo. Ngayon, dumadami na po. Salamat po sa Panginoon. Maraming salamat kay Bobby. Dati konti lang kami. Konti lang kami rito. Ngayon, dumadami na. Yung 42,000 subscriber at Facebook page ko, gusto ko din po mag-bisi-biso. At pag may cancel, pahilot din. Dahil sa akala ko mayroong process, abangan ko pong mataba naman ako eh. Bisi-biso. Biso-biso. Pag may chance, pahilot din po sa akala ko po mayroon din akong process. Titingnan ko po yan, Tony Mar, pagka tayo nagpagamot na po kayo para makasigurado tayo. Iba po ang personal po ako eh. May manggapta. Hindi naniniwala sa mga katulad niyo po ako. Wala namang problema yan, kaya hindi sila maniwala, hindi pa naman sila nakakaranas ng nararanasan ng ibang pasyente. Ginagalang ko po ang kanilang, nire-respeto ko po ang paniniwala nila. Kahit naman ako dati, hindi naman ako naniniwala na mayroong mga, yung napapanood ko, akala ko sa TV, camera tricks lang yun. Pero totoo pala. Kaya hindi ko rin po sila masisisi. Ayan na po niyo, Marcel. Magdadala po si mama ko po ng, nakita ko po nila na mahilig daw po si Ma'am Sinda sa halaman eh. Madami din po ang halaman si mama ko eh. Walang problema po yun. Basta yung bukal lang po sa puso nyo, ibibigay nyo na halaman, wala naman po problema. Palista lang po kayo doon sa December. Pero huwag nyo lang po kaming, sinasabi ko na po sa vlog yan, kung gusto nyo lang po magbigay at gusto nyo lang po ay hindi papayag ang aking ama na bigyan ng bisa ang aking kamay. Pero pagka bukal sa puso nyo, talagang willing lang po kayo, wala naman po problema. Kaya din po ng diwata sa mga tao na may sariling buhay, nagkakaasawa at nagkakanak. Totoo din naman po yun, diwata. Nagiging anyong tao. Aswang nga, nag-aanyong tao eh. Totoo po yun. Paano po makikilala ang mga guardian na angel natin? Paano natin makikilala ang guardian angel natin? Start na po ba sa December 2 ang paglista? Opo, start na po.
Bisa tawag po kayo sa asawa ko kung gusto nyo magpalista. Paano nyo po makikilala ang guardian angel natin sa kanan? Simple lang. Magdasal kayo sa Diyos. Humingi po kayo ng tawad. Magpatawad po kayo. Isipin nyo po na masayang bagay. Tapos, sabi mo sa guardian angel mo, sana naman marinig kita. Kahit habang nabubuhay pa ako sa mundo. Kahit bihira lang. Padaan mo ko sa panaginip. Kusa po siya magpapakita at magpaparamdam sa inyo. Basta't isuko nyo lang po yung mga kasalanan natin sa mundo. Matututunan niya rin po yun. Ako nga, hindi ko nga alam na nakakausap yun si Angelito. Malay ko ba siya yung anghel ko? Pero si Angelito, pogi daw. Pogi po talaga siya. Kahit yung mga dati ko, mga anghel ko, sinasabing pogi po siya. Kaso, medyo bata po talaga siya. Pero matanda na po yan, hindi lang tumatanda. Pero ang pinakamapogi po si Rafael. Si Rafael po ay isang anghel ng Diyos na Kastila. May pagkastila po siya pero ang mga mukha niya pag habang mo siya tinititigan lalo po siya gumuguwa po at hindi po nakakasawa mukha niya. Hindi katulad ni Angelito. Pogi siya pero pagkatagal-tagal mo na siya tinititigan, pogi po talaga siya. Wala po akong masabi. Pero pagka matagal na po siya nakatitig sa kanya, yung pogi niya po ay hindi po tumatagal. Yung pogi po yan. Ibig sabihin yung pagka sinasabi ko lang yung medyo nakakasawa ng konti. Joke lang yun. Halita. Pero totoo po yung sinabi sa akin. Pero pag unang tingin po talaga siya, mapapahanga ka sa kanya. Hindi po katulad ni Rafael. Napaka. Sa unang titig hanggang katapusan. Kasi may kapag Kastila po si Rafael eh. Meron bang guardian angel sa kaliwa, sa baga at sa kanan baga natin? Wala po. Dalawa lang ang guardian angel natin. Isang good at isang bad. Meron pong isang guardian angel nilalagay ang Panginoon Kristo kung ang lahi ng ito'y manggagamot. Nasa batok po. Nasa batok natin ang isa nating guardian angel. Nasa likuran po ng buhok natin. Pero meron po isang guardian angel na mapalad na binibigyan ng Diyos. Nandito po. Sa tapat nito. Yan. Siya po magiging mata ng lahat. Hangin po ba ng mga anghel? Bakit po pag yung mga ibang manggagamot sa YouTube puro na lang kulam? Parang hindi naman po nila alam kung elemento o naengkanto o bad spirit, kulam lang po ang sinasabi nila. Kasi yun po ang pinakamadaling sabihin nila. Ewan ko sa kanila. Kahit hindi kinukulam. Katulad lang stress, psychology ng utak, sabing kinukulam na, palipad hangin na. Paano mo nasabi? Sinabi ba na, kinukulam ko siya, papatayin ko siya. Galit ako sa kanya. Katulad po yung pasyente. Sinasabi ng aking ama, hindi siya kinukulam, kundi dala lang siya ng emosyonal. Galit ako sa kapitbahay ko. Walang hiya siya, papatayin ko siya. Ba't niya ako kinukulam? Nangaagaw siya ng asawa, ba't ganyan? Ay nako, nabanggit po yung ano. Hindi po kulam yung pag ganun. Ewan ko po sa kanila yun. Hangin po ba ng mga anghel? Hindi po hangin yung mga anghel, tao din po yun, angel din po sila. Maliliit lang po yung anghel natin. Kasi laki lang po nito yun. Yung takip ng takip ng ballpen. Yan, ganyan lang po kalaki yung angel natin. Nandito po yan. Pero pag umalis po yan sa katawan natin, kasi laki po ng tao yan. Kasi laki po siya ng tao. Kaya maliit lang po sila pero makinang po sila. Maliliit lang po yan pero wag niyo po maliliit yan. Nagiging maliit lang sila pag nasa katawan natin pero pagka lumabas po sila sa katawan natin, bigla po sila nag-evolve, bigla po sila na malaki.
At hindi ko masasagot yan tanong muli. Kasi lagi naman yan ang sinasabi ng mga iba. Kung hindi, kinukulam. Ako nga, nakikita ko na nga po yung nasa loob ng katawan nila. Hindi ko lang po sinasabi. Gusto ko po magsabi yung pasyente nasa loob ng katawan niya. Pag pinipilit mo lang ako na kinukulam ka, titignan ko maigi. Pag sinabi ko hindi ka kinukulam, hindi ka naman taga kinukulam. Ang makukulam, lalaban po yan. Bago mo palang iharap yan sa manggagamot, papalag na po siya. Makikipag-away na po siya. Kaya minsan, hindi ko na masyadong ini-internet na gano'n pag nakikita ko po. Pag sinabi niyo puro kasi kulam, yung pasyente po na-stress. Hindi niyo po sila tinuturang magdasal. Pag sinabi po, sabihin na natin kinukulam siya. Ate, kuya, sir, sana man po, magpatawad na kayo. Alisin niyo muna po kasi depression yan eh. Pag-iisip. Pag kinulam ka at sinabi at hindi ka pa rin gumagaling sa 10 manggagamot at kinukulam ka at sinasabi, na-stress na po yung pasyente hanggang nasisira na po ulo niya. Nagtatanong siya sa sarili niya bakit po siya kinukulam. Katulad po yung pasyente ko. Prosent lang ang sakit tuwing hapon. Sabi kinukulam, binabarang daw siya. Hanggang na-stress siya, hanggang di na siya nakakatulog, sinasabi sa kanya, kinukulam siya, ay naku, sakit tuloy sa ulo. Yung nawala yung sakit ng balikat niya hanggang dibdib niya. Doon niya lang nalaman na hindi pala siya kinukulam. Tapos kung ano-ano pong hinihingi. Kaya minsan hindi ko na po masyadong sinasabi sa mga pasyente yan. Gabriel, idol, paano po ba po paano maging masaya? Simple lang. Ang mga anak ng Diyos ay mga baliw. Tayo yon. Tayong lahat. Hindi ko sinabi baliw tayo ha. Ang ibig ko sabihin, kung bakit tayo sinasabi ng baliw ni Satanas, kasi tawa tayo ng tawa. At lagi tayo nagdarasal sa Diyos. Ang tawag kay Satanas, stricto. Lagi nakasimangot. Ayaw ngumiti. Ganun ang ginagawa niya sa atin. Kaya tayo tinatawag ang baliw ni Satanas kasi tawa tayo ng tawa at nagdarasal tayo sa Diyos. Maging masaya lang tayo. Simple lang. Makontento. Tumanggap ng pagkakamali. Humingi ng kapatawaran. Tayo na yun. At lagi tayo mahal ng Diyos. Ang buhay natin, binibigyan tayo ng pagsubok ng Diyos dahil alam natin, kaya natin. Maging matatag tayo. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Bilang natin ang problema natin sa Diyos. Pag hindi natin kaya, tawag natin sa Kanya. Pag hindi natin kaya, tawag natin sa Kanya. Makipag-usap tayo sa pamilya natin. Sabihin natin ang totoo. Ganun lang. Ako nga, hindi ko nga masyadong pinagpapapansin. Apo may manggagamot na ba, may manggagamot na pagkapre, tapos pag may bulok, may kapre. Tapos pag may buhok na gold, bato, dala nila po, apo. Hindi ko po maintindihan yung sinabi nyo. Maricel, ang sabi nyo po, may manggagamot pag kapre. Tapos, pag may buhok na gold or bato, dala nila, apo. Bakiulit na lang po kung may bato po ba yung dala nila o bato po, kapre, buhok na gold. Apo, pag nandyan na po ba ang bad angel, saan naman po ang good angel? Hindi sila umalis at kabila lang sila. Hindi. Hindi pwede ito pumunta rito. Mapapasok sa linya nito. Diyan lang siya, ikot-ikot lang siya. Hanggang dyan sakot niya. Pwede siya tumungtong dito. Hanggang dito. Hanggang dyan. Ikot lang siya ng ikot. Pwede siya hanggang doon sa taas. Ikot lang siya ng ganyan. Tapos bigla siyang papasok dito. Gumawa ka ng kalokohan. Ito naman siya, nabubulungan ka niya. Huwag mo gagawin niya. Papasukin niya puso mo para makonsensya ka. Pag malakas ka magdasal, nagiging tamimi yan. Para yan, parang anghel yan. Napakabait. No? Hindi siya makaporma. Pag lagi ka nagdarasal at tumatawag sa Diyos, parang statwa yan. Pinaparusahan niya ng pinuno niya. Alam mo yung pinuno niya, kung sino ba yung boss niya? Yung kalaban ng mga tao, yung Diablo. Pinapagalitan niya, pinarurusahan niya. Sabi niya, wala kang kwenta. Wala kang kwenta. Maingit yan dito, sasabihin niyo.
Maganda ba sa langit? Sana pumaman ako, manginginig yan, papagalitan niya. Papalitan ng rango yan, kukunin yan, ilulubog sa impyerno yan. Papalitan siya ng matapang, yung walang konsensya. Kaya pag nahikayat mo mga bago yan, panalo ka. Dati nahikayat ko yung mga bad spirit dyan Mahirap po talaga paniwala yung sinasabi ko. Mapagpalang gabi po, Alex Go. Mapagpalang gabi po, Apo Andy. Kwento ko lang po. Napanaginipan kita. Nagbigay po kayo ng tubig. Binasbasan niyo po ang aking bibig. Ano po kaya ang ibig sabihin yun? Pakisagot naman po. Di ibig sabihin po, pumunta daw po kayo sa healing water at makinig daw po kayo doon at babaspasan ng poong Nazareno para manatili kayo sa kanyang isip at puso. At magpatawad at tumawag kayo sa kanya at humingi ng kapatawaran. Galing niyo po magpayo po. Andal, sarap makinig po. Maraming salamat sa inyo, Russell. Delphine, Gina. Gusto ko rin po makarating dyan, Apo, kasi masakit po ang balikat ko at likod. Yan, at parang marami pong hangin ng katawan ko. Lutang ako sa minsan walang problema po, basta magpalista lang po kasi sa December 2. Maricel, tikba lang po pala yun pag may buhok daw na gold or bato. Hihingin po ng mga manggagamot po yun. Tanungin kita, Marcel, simple lang ang tanong ko sa inyo. Kung ikaw ay manggagamot, bakit mo pahingin yung mga agimat na mga tikbalang o gold? Wala ka bang tiwala sa Diyos at wala ka bang tiwala sa kakayahan na ibinibigay niya sa iyo? Mga elemento lang yan. Ako hindi ko tinatanggap yung mga kapangyarihan po niyan. Makontento tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Siya ang pinakadakila sa lahat. At makapangyarihan. Miss Jane, may nagagamot po kasi na may kapre po at nahuli niya sa pasyente. Tinatanong niya kung may buhok na gold at kung may bato siya. Dala kasi hiningi ng yung kapre. Hindi po totoo yun. Hindi po yun totoo. Ibig sabihin, hiningi mo pa yung kapangyarihan ng tikbalang. Ating kanto ay di ibig sabihin na wala kang tiwala sa Diyos at gusto mo pa yung kapangyarihan ng kadiliman kaysa sa Panginoon Kristo. Yung mga ganun po, hindi po kalagod-lagod sa Panginoon Kristo yun. Sakim po sila sa kapangyarihan. Kung namatay ang tao, ang guardian angel ba ang magdadala sa atin sa Espiritu? Salamat sa kwento sa Angela po, Andy. Tony Mar. Pag namatay po yung tao, yung guardian angel natin, hindi po tayo iiwan. Sasamahan niya po tayo papunta sa langit. O mauuna siya sa langit pero ilawan ka at magre-record siya doon sa taas na patay na po yung binabantayan niya. At ilawan ka na po ng Diyos. Pag hanggang wala ka pa ng 40 days at dito mo manalalaman na 3 days ay ikaw ay patay na. Hindi po agad pag namatay ang isang tao sa araw na ito ay alam mo na agad patay ka. Liban lang po kung matandang-matanda ka na at alam mo po sa sarili mo na ikaw ay mahinang-mahina na at natutulog ka. Kung mga accident lang po ay hindi niya po ito alam na patay na po siya. 3 araw bago niya pa nalalaman na siya ay patay na. Depende po yun sa kakayahan ng isang namamatay. Maraming salamat po sa sagot. Maraming salamat din. Hey, ano nga po pa, Apo Andy, di man lang to nanungin kung babae o lalaki, kilala ba si Jesus? Right. Si Jesus Cristo, ilang taon na dun palang Apo, malalaman na po kung siya o kung sino siya. Di ba po, Apo Andy? Kulam. Totoo po. Totoo yun, Lee. April Roque. May itim na usok din po sa paningin ko sa pag nakatapat ako sa araw. Madami po akong nararamdaman sa oras ng 3, 12, 9 o 6 po. Paano kaya alisin? Sinasarado po yan. Pag mga ganyan po, sinasarado po siya. April Roque. Punta po kayo sa mga manggagamot. Pwede po yan.
Sinasarado po yan. Meron po kayong bagay na hindi natatanggap o tinatanggap o meron kayong may hinanakit sa inyong puso o hindi nyo matanggap. Ayun po yun. Kaya naghahari ang kadiliman sa inyong isip at sa pagpikit. Dapat lang ito normal lang po. O namumula itong mga pagpapikit nyo. Nagtanong lang po ako Kaya po, thank you po sa sagot. Okay lang po yun. Wala namang problema. Kaya nga sabi ko sa dito, kwentuhan lang po tayo tanong Salamat po Apo Andy. Sarap po makinig. Marami pong napupulot na aral, kalaman. At God bless po Apo Andy. Maraming salamat po. Sayang, bigla ang brown out dito. Mahina na data ko. Salamat po, Tony Mar. Yun lang po. Nasagot po yung tanong nyo, ha? Maybe na pala. Media. Maraming salamat po sa inyo. May isang oras din po pala tayo nakikwentuhan. Salamat po Apo Andy. Sabi ko po, nakulam daw po ako, Apo. May langaw nga din pong maliit na palagi po akong sinusundan. Kahit saan nababasa din po ang isip ko. Thanks po. Sagot. Mapapayo ko lang sa iyo. Magdasal ka na magdasal. Lagi ka manalig at manampalataya sa Diyos. Pumasok ka kung ano man reliyon mo sa tahan ng Diyos. Huwag ka mag-isip at isuko mo ang sarili mo sa Diyos. At sabihin mo sa Diyos kung sino makakatulong sa aking karamdaman. Kung meron ba kayong anak na makakatulong sa akin. Subukan mo po pa iligo yung healing water ko sa Facebook page. Tsaka sa YouTube channel ko. I-replay nyo lang po yan. At magsisi kayo. Baka sakali pong mabasbasan kayo ng Diyos at pumasok ang Espiritu Santo ng Panginoon Kristo sa inyong isipan. Wala naman pong mawawala. At least wala pong bayad yun. Libre lang po yun. Libre po yun para sa lahat. Salamat po. Palagi akong nagla-live. Parang marami po kaming magandang aral na galing sa puso. Wala naman po problema. Sa YouTube channel ko lang po ito nasasabi. Sa Facebook page ko, hindi ko ito masabi minsan. Bali po bro, bakit po nila pinuputol ang mga rosaryo kapag inilibing na ang patay? Kasi po bro, Apo Nel, pinapadalaanan nila ang patay rosaryo tsaka yung pinuputol nila. Depende rin po yun, Russell. Hindi ko po masasagot yung tanong nyo kasi iba-iba po yung mga reliyon ng tao at iba-iba po ang abilidad nila. Pero kung para sa akin, lalo kung binasbasan ng rosaryo, kasalanan sa Diyos ito. Para lang sa akin na. Kung sinasadya po ito. Praise Lord, salamat po sa kwento mo po Andy. Maraming salamat at natutunan ng Espiritu. Maraming salamat po sa inyo Tony Mar. Mega shoutout po sa inyo dyan sa Mindanao. Salamat po sa inyo ha. At least nakipagkwento na ko sa inyo ng 1 oras at 13 minutes. Parang inaantok ka na po Andy. Tutusin ko talaga. Alam niyo naman marami akong pasyente. Nagpalipas oras lang ako. May gatas mahal? Ganun po talaga. Apo Andy, tulungan mo po talaga ako. Alam ko po nyo na nahihirapan na po talaga ako. Talaga schedule po. Nakikinig ako sa hiling lagi. At nagdarasal ngayon po. Mga daliri ko po masakit talaga Mapapayo ko sa inyo, Roberto Biaso, maglibad na sabi ko na po sa Facebook page ko, maghanap po kayo ng mangga, 3 peraso, guyabano, bayabas, tapos totong na kanin, lagyan nyo po ng coke, o ano man soft drinks, or coke lang, o kaya RC, magsuob po kayo ng katawan nyo, magsuob nyo rin po yung kamay nyo. 2 baso, 3 tabo po. Maraming salamat po sa time mo po Apo Andy kasi po nakikipagkwentuhan ka sa amin. Maraming salamat din po.
Nakipagkwentuhan lang ako kasi doon sa Facebook page, hindi ako makapagsalita ng dahan-dahan. Alam niyo naman po marami nanood sa akin. Mabuti nga po yung 42,000 na viewers ko doon sa Facebook page ay nasa 2,000 lang ang nag-subscribe sa akin. 42,000 po yun. Mabuti nga po, hindi pa umabot ng 20,000 yung nag-subscribe sa akin eh. Pero okay lang po nila. Ayaw naman po ninyo ako subscribe sa YouTube channel ko eh. Hindi ko po masasagot yung tanong nyo kasi dito sa Facebook page po, puro sagot po rito paggagamot. Location, number, pahingi po. Eh kung sa YouTube channel nyo ako nag-subscribe kayo sa akin, eh di nasasagot ko po yung tanong nyo na maayos. Bukas magsasabi po ako dyan sa 42 nag-subscribe sa sa akin. Bakit hindi kayo pumunta sa YouTube channel ko at kung nakasubscribe kayo ng all select button nyo po. Minsan po nakikipagkwentuhan ako doon. Maraming salamat po sa time nyo. Taos pusong nagpapasalamat at God bless for your family. God bless din po. Kumain na po ba kayo po? Hindi. Inantok na po ba kayo po? Maaga po ako kumain. Kumain po ako ng 7 ng gabi. Ito lang. At maaga naman ako nagdasal. Diba sabi ko sa inyo, nagamot po ako pero hindi ako nag-live kahit isa. Bukas marami akong gagamutin. 100. Grupo sila. Kaso malaya sila. 8 sila. 8 sila ang nagpa-schedule. God bless all po, Bobby. Sir, paano po matanggal ang gawa ng engkanto ito? May orasyon po ba pangwasak? May healing water po tayo at panalangin. Baka sakali po mawasak niya yung engkanto. Yung engkanto po, wala naman po kabuluhan yan eh. Isuko nyo lang yung kasalanan nyo sa Diyos at sabihin nyo sa Diyos na pagod na po kayo. Pero kung malakas po yung kanto yan, talagang kailangan po talagang pumunta sa manggagamot yan para matiksay lang yan at maputulan ng mga para hindi na po kayo habul-habulin. Yung mga engkanto kasi, ang ginagawa ko dyan, pinabubugbog ko na yun sa mga anghel ko eh. Takot naman sila sa mga anghel ng Diyos. Ginagapos na po yan at tinahagis na po sila kung saan-saan. At nagkakaroon po sila ng takot sa puso nila. Salamat po sa pagla-like ha. Bigyan niyo po ako ng schedule. Apo, salamat po please. Tumawag po kayo. Tumawag po kayo doon sa 0939-456-9627 sa December 2 po. Kuya Andel, sino po bang iboboto niyo ng presidente? Si Bongbong Marcos. Vice Presidente, pwede naman po si Soto. Wala pong magandang presidente. Liban lang kito kay Duterte. Marshall Pogdas best. Si Bongbong Marcos para sa akin. Medyo maganda naman po yung pakiramdam ko sa kanya at kutob ko sa kanya. Si Isko Moreno, si Isko Moreno ay maganda po siyang presidente kaso para sa akin bata pa ho siya at marami pa siyang matutulungan sa lungsod nila sa Maynila. Yung subo po ba sa katawan ay gagamitin po? Suob po ba sa katawan? Oo, isusuob po talaga siya sa katawan para po sa mga halamang gamot. At pasensyahan niyo na po ako ha. Bukas po kasi marami pa tayong gagamutin. Nakipagkwentuhan lang po ako sa inyo ng 1 oras at 20 minutos. At salamat po sa lahat na nag-subscribe sa akin sa YouTube channel ko. Susunod po magla-live ulit ako dito sa YouTube channel ko at makikipagkwentuhan ako sa inyo. Salamat po at pahinga na po ako kasi marami pa akong gagamutin bukas at maaga pa ho. At saka maaga din po pumapasok yung mga naggagawa po ng bubong kasi nakakontrata po yun sa kanila. Salamat po sa mga nagbibigay po ng tulong sa paggawa ng altar, sa mga pintura-pintura nito. Salamat din po.
Ako ko lang po ba ang mga dahon na pakiulit po ulit yung mga dahon. Ito na po yung uli ko sasabihin sa inyo, Roberto ha. Last na po ito. 14 guyabano. 14 bayabas, dahon. 5 pisong luya. Tapos 3 perasong dahon na mangga. Kung wala po kayong mangga, kahit anong mangga. Kanin na tutumpo at saka coke 1 baso. No, pakuluan nyo po yun at 3 tabo. Tapos magsuob po kayo ng katawan nyo. Pagkain nyo na po, makapagsuob, ilublob nyo po yung kamay nyo, yung sinasabi nyo, yung daliri nyo, hanggang hanggang lumamig na po at maglagay po kayo ng langis, kahit anong langis, wag lang ipikasin oil. Kinabukasan ay hindi po kayo pwedeng maligo. Yun lang po. Good night na po. Very much. Sige po Andy, salamat din po sa inyo sa aral mo sa amin ha. Maraming salamat po sa inyo ha. Pahinga na po talaga ako, hindi ko na kaya ha. Nakipagkwento lang ko sa inyo. God bless all po sa inyong pamilya at mag-ingat po kayo at maghari nawa ang kapayapaan sa inyong isip at puso at ganun din po. At alisin niyo ang galit o anuman sino man na kinagagalitan nyo, kinainisan nyo. Hindi po sila nakakatulong sa mga sakit natin. Bagkos ang Diyos ang makakatulong sa atin. At maghari sana sa atin ang liwanag at kapayapaan. May ibang araw pa naman, Apo Andy, at may kukwentuhan ulit tayo. Kailangan po rin nyo po magpahinga. At may obligasyon po kayo. Bukas maggamot. Opo. Good night na po Apo Andy. Gabriel. Salamat po. At bukas na lang ako magla-live kasi putol-putol lang po yung mga bakal. Makikita nyo po. Tingnan natin yung mga nagpapagamot na kung totoo ba talaga silang kinukulam. Magkakaalaman tayo bukas. Meron akong live sa Facebook page. Meron akong live sa YouTube channel ko. At meron din ako kukunin na video. Salamat po sa inyong lahat at God bless po sa lahat sa pag-like ha. Thank you so much po talaga. Mabuti na lang, konti lang nanood sa atin. Yung 42,000 na nakasubscribe sa YouTube channel, Facebook page ko ay nasa 2,000 lang. Kita nyo po. Sunod, magkikita nyo, magiling water na naman po tayo rito. Salamat po. Ingat po kayo. God bless po. Thank you so much po. Salamat po sa pag-support. Thank you so much po sa inyong lahat. At pagpalain kayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Amen.